tayo mga kaibigan, no? Yan, hindi ko na medyo kasi ano, There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date, you're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight, don't waste time to my place. I feel my heart erase, so catch me if I fall. Yun mga kaibigan, good morning, good morning, good morning. Isang magandang araw mga kaibigan. Yun, sa lahat ng mga master dyan, sa lahat ng mga kaibigan ko dyan, kahit hindi naman. So, welcome sa luma nating vlog mga kaibigan. Magpi-fishing tayo. Yun, pagpasensyahan nyo na yung quality ng ating video mga kaibigan, kasi nasira na yung camera natin. So, yung ginagamit na natin ngayon ay itong ating lumang camera na tagli 500 lang, no mga kaibigan. So susubok pala ako mga kaibigan ng Birking na soft bait mga kaibigan, Polaris. So susubukan natin to, mga isang oras tayo maghahagis nito kung makakuha tayo, no. Testing lang natin, field test natin yung soft bait na to dito sa lugar na to, no mga kaibigan. Medyo mababaw lang, ewan kung malalim ba o ano. Ayun mga kaibigan, no, yung kulay green na soft bait ng Birking, no, unang hagis. A few moments later. At yun na nga mga kaibigan, pinutol ko na ang video ko sa part na to kasi wala na akong nakuha, kaya lumipat kami ng spot at ito ang nangyari. Panoorin nyo. Dito tayo mga kaibigan, hagis tayo rito, baka sakaling walang gaano damo. May mga damo rin. May mga damo rin. Oh, dami naglutangan na damo. Oops. Malalim ba to? Habis. Oh, balo. Pinalon. Yun. Hindi nakuha. Tinalo na ng balo. Yun mga kaibigan, siniksik. Ha! Yan, nakawala. Na-unhook. Na-unhook, nakula. Uy, tayo dyan. Yun mga kaibigan. Yun. Kaya to. Yun, may kalakasan. Ay. Ito. Grouper. Laki mga kaibigan, oh. Ang laki, oh. Oh. Laki. Yan. Grouper. Yun mga kaibigan, hagis na lang natin doon. Ito yung may strike doon mga kaibigan, no. Kakawala. Ay! Ah! Nabitawan pa. Sulagan daw dyan. Meron na sana tayo mga kaibigan. Pang ano yon? Pangatlo. Pangatlong huli. Hindi pa talaga para sa atin yon.
Ayan, yun na. Malay nyo sa susunod na punta ko rito, di ba? Punta natin dito, mapakagat natin. Di ba? Okay lang yan. Ang dulas niya kasi. So yun, subok ulit tayo. Subok ulit. Ayan, subok lang ng subok mga kaibigan. So, hanggang ngayon mga kaibigan, ang nakukuha natin, 2 piraso pa lang. Plus 12 na mga kaibigan. Plus 12 na, 2 piraso pa lang. 3 na sana, kaso lang, yun, nakita nyo naman, nakawala. Wala eh, ganun talaga. Iwan ko lang kung bakit maalat yung ano na to. Hagis tayo rito. Yung spot na to. Yan sana makapakagat tayo. Kasi busog na tayo eh. Kumbaga kumain na tayo. Ay sana makapakagat. Di pa naman tayo nagdala mga kaibigan ng ano, ng hipon. Yung pinakamagandang pain mga kaibigan. Wala tayong dala nun. Puro lure ang dala natin. Kaya mahirap bumawi pagka ganito. Mahirap bumawi pagka wala kang dala. Ano? Wala kang dalaang hipon. Yan mga kaibigan. May hipon akong nakita rito. Hulihin natin. Yan, maliliit na butiki. Ayun, butiki. Yan. Pakagatin natin. Lizard fish. Lizard fish. Beach. Beach pala to. Dami na yung ano dito. Daming lizard fish. Walang isda sa ganito kababaw. Wala namang tao rito. Walang mga snapper. Yun. Nandito lang pala mga kaibigan. Dito lang pala oh. Palitan nga natin to ng hipon. Babaw na yung dagat mga kaibigan. Babaw. Palitan natin ng hipon. Parang maganda dyan yung hipon. Kaganyan. Wala sa malalim, eding testingin natin dito sa mababaw. Yun mga kaibigan. Ano ba yung isda to? Yun o, fish on. Shoot tayo mga kaibigan. Ah, lapu-lapo. Yun o, kaisa tayo. Yung tsaga-tsaga lang mga kaibigan, kaisa tayo.
Pwede na yan. Pandagdag doon sa ano, sa nakuha natin kanina. Ayun mga kaibigan. Pwede na yan. Yun mga kaibigan. Malaki to. Malaki to mga kaibigan. Ano kaya to? Hop. Medyo malaki to mga kaibigan. Ano kaya ang isda to? Sumasama lang oh. Yun. Ay, G-card. G-card snapper mga kaibigan. Sana hindi makawala. Yun. Makawala. Yun lang nga ba ang sinasabi ko mga kaibigan eh. Sana hindi makawala. Nakawala. Muntikan pang makawala mga kaibigan. Muntikan pang makawala. Sinasabi ko pa lang eh. Yan mga kaibigan no. G-card snapper. Yan. Unlock to mga kaibigan. Hindi pa ako nakakakuha nito simula't simula nung mamingwit ako. Hindi pa ako nakakakuha nito. Kaya unlock to. Unlock. Kaya siguruhin na natin yan. Yan. Yan mga kaibigan. Kaya to. Nasa gilid na lang. Medyo malaki lang. Mabigat-bigat. Ay! Ang hook na naman mga kaibigan. Ang hook na naman. Unhook na naman. Yun. Fish on mga kaibigan. Sana hindi makawala. Chicken snapper na naman to. Oo nga. Ay hindi. Ay oo. Snapper. Sana hindi makawala. Yun. Yun mga kaibigan. Maganda-ganda yung tama. Ayan. Firing. Ang maganda rito eh. Bilisan nga natin. Yun mga kaibigan. Fish on. Yun, medyo hindi maganda yung tama mga kaibigan. Grouper. Ayun. Yan mga kaibigan, dagdag na naman tayo. Pwede na to. Dagdag ulam na yan mga kaibigan, no? Pwede na yan. Doon sa lahat pala ng nanonood sa akin, maraming salamat. Yan. Sa lahat ng sumusubaybay sa akin mga kaibigan, maraming salamat sa inyong lahat. Hindi man kayo nasusubscribe, maraming salamat pa rin at pinapanood nyo yung mga kahit hindi kagandahan yung vlog natin, no? Hindi ganda. Kahit hindi kagandahan yung vlog natin. So maraming salamat sa inyong lahat. So sa lahat pala ng ano ng mga angler dito sa Bicol, maraming salamat sa mga nanood ng mga vlog namin ng anak ko. Kaso yung anak ko andun tulog. Tulog. Napagod kakahagis, wala pa siyang nakuha. Strike. Fish on. Fish on mga kaibigan. Ano kaya? Medyo malaki-laki to ah. Ay, grouper mga kaibigan, malaki. Malaking grouper, sana hindi makawala. Hindi maganda yung tama. Yun. Yan mga kaibigan, oh. Kukunti lang yung naano sa kanya. Swerte. Yan mga kaibigan, oh. Maganda. Maganda yung ano. Ayan, oh.
Diba mga kaibigan? Kala ko makakawala na naman eh. Buti na lang. Buti na lang hindi nakawala. Yun. Ilang piraso na yan. Magkakaipon din tayo. Kakaipon din. Salamat naman. Kala ko masisiro na eh. Kala ko masisiro kami. Yun, hagis ulit tayo. A few moments later. Ay mga kaibigan, oh. Yan. Hindi ko na na-video ko ng mga kaibigan kasi lubat pa yung camera ko. Ang laki. Siguro mga to mga kaibigan, mga 1 kilo. Pero ito kalaki. Nagsirit yung reel natin eh. Buti na lang, medyo maluwag yung drag natin. Kaya kinaya siya. Yan. 6 pounds mga kaibigan, yung line natin. Ayan. Tapos yung 5 grams yung ating door. No mga kaibigan. Ang gusto ko lang nakapulo mga kaibigan kasi sayang. Sayang. Ay mga kaibigan, no? Yan. Swerte. Ang dami kong nakawala mga kaibigan pero pinagtan tayo ng malaki. No? Yun. So yun mga kaibigan, outro na tayo. Uwi na kami. Mag-alas 5 na mga kaibigan. Hapunan kami. Lugi. Lugi yung lakad namin na to. Lugi. Kukunti lang yung nakuha namin kasi hapon na. Lugi yung lakad namin. Bandang hapon na kami nakakuha mga kaibigan kaninang umaga. Nakadalawa lang kami. Marami pa yung nakaalpas. Kitang-kita naman sa video yun mga kaibigan. So papakita ko na lang yung yung huli ko. Ito mga kaibigan, huli namin dalawa. Ito yung huli ko mga kaibigan na wala akong camera kasi nalubat na yung camera ko. Ayan. Ito naman sana ko. Ito naman yung kanya. Palakihan kami. Tsaka ito yung karamihan sa mga huli namin, oh. Ayan. Ayan. Mga bagong bagong ito ko to mga kaibigan. Unlock. Hindi pa ako nakakuha ng ganito. First time kong makakuha ng jigger snapper. Ayan mga kaibigan. Ayan. Ilang piraso? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 14 mga kaibigan na piraso lang. Yun, lugi. Kumbaga. Lugi. Lugi mga kaibigan. So hanggang sa muli mga kaibigan. Yan. Maraming salamat pala sa mga nanonood sa amin. Magtatay. Yun, sa aming magawa. Maraming salamat sa mga nanonood. And paalam na kami. Hanggang sa muli. This is Bicol Fishing TV. Paalam.